It's good morning. So, today maaga tayo. It's still 5 a.m. and I already took a shower. I have a towel under, don't worry. So, yun nga, it's medyo may liwanag na sa labas kasi summer. Maaga lumalabas yung araw. So, I'm getting ready early kasi hindi lang namin ihahatid sila Sashi sa school. We need to be there sa school kasi third quarter recognition nila, tapos may award si Sashi. So, kailangan mag-ayos. Unlike nung pag hinahatid lang sila, di kailangan maligo. So, yun, I am up earlier than them kasi kailangan ako yung mauna. I need to be. So, yun. We will be staying all day sa school kasi meron ding activity si Baba during the afternoon and I'm going to do her makeup during lunchtime. Ano ba to? Oh my god, I have people here and I'm picking on it. Oh my god. Tingnan niyo guys. Yeah. Ay, matanggal. Kaya pala masakit. Akala ko wala lang. So, yan. I'm just going to prepare and I will see you later. Hello friends! So, nandito na kami sa school nila Baba at Sashi and ang bilis lang namin nakarating. Umalis kami mga 6:30 tapos dumating kami mga 6:50. Mga ano na talaga? I don't know, 6:30 basta mga 15 minutes lang kami nag-travel. Grabe. Wala masyadong mga sasakyan sa daan, guys. Yeah, sana laging ganito. So, I don't know, sabi ni Sashi, magmamas pa sila by 8 a.m. Tapos, after ng mass, yun na yung recognition nila. So, I don't know kung saan kami pupunta ni Roki while waiting kasi it's still 7, 8, 9. Baka 9 pa yung mga 9:30 yung recognition. So, we still have 2 hours to wait pa. And then, also, I'm gonna meet Baba by noon para make-upan siya kasi sa hapon yung activity naman nila. So, guys, update on my hair. Look at my hair. It is so humid ngayon and wala na yung curls ko. Deads na. And I did not sprayed my hair with hairspray kasi tumitigas siya. This part is medyo okay pa pero this part here hindi na kasi may electric fan din sa bahay tapos nagalaw masyado ng electric fan. So yeah. So I also took a picture to be posted sa Instagram ko. Yeah, another look for less. So yun yung outfit ko today. So, yan, we will just be waiting for the time and hey guys! Di ka makita, ungo. Ungo siya, ganito lang kasi hindi niyo makita si Roki pag ganyan. If like that. Oh, yan. Medyo kita na si Roki at me. So, lang, pangit ng lighting. Uy, dapat ganyan na lang. So, nandito kami sa McDo. Maaga pa, 10:30 pa no, sa mong dilo, 10:30. Advance kasi ng ito yung ko. 10:45 na, advance ng 10 minutes yung, 10-15 minutes yung relo ko. So, bibili lang kami ng lunch kasi wala kaming lunch na dala. So, dito kami sa McDo, sa may e-mall. Yan yung Cebu Coliseum sa labas. So, bibilhin din namin si Baba ng lunch kasi gusto niya ng McDo. Pero si Ate Sashi, ayaw niya kasi hindi naman siya kumakain ng McDo. Fries lang. Tapos, she has money to
So, since it's still early, mag-chill muna kami kasi ang init guys. Tingnan nyo naman doon sa labas. Oh. Grabe yung init. Parang 1 million watts, no? 1 million watts na yung init. 1 billion. Oh, diba? So, grabe. Beat the heat. For sure, walang maliligo ng dagat sa ganyan na init. Nagyapon. Mag-chill-chill. Rigoro, nighapon na lang sila magkuan. Mga adik. Kinsa may maligo? Sinong maliligo sa dagat pag ganyan? Oh, kainit guys. Adik gani. Comment below. Ang init niyan. So, since maaga pa, baka lumamig yung foodie namin kaya mga later na lang kami. Mga 11:30 no? Lakaw na ta. Mapalit na ta. Para timing kasi 12 yung lunch nila baba. Tapos malapit lang din yung imo. So, ayan guys. Chill time. Ayan si Roki. Morton. Katawag sa, di ni ma. Oo, katawag sa katamot ni mo. Katawag na sinyalan ka. Meron yan, no? Merong sinyalan si Roki, guys. Anong nangyari? Anong nangyari dito? Over. Alam ko anong nangyari dito. Over. Sinyalan. Grabe, wey. Yung bubi mo nakikita na. Filler finisher. Yan. Nandito kami sa dulo ng walang hanggan para walang tao. Hello guys! So we're back dito sa school. And yeah, nakabili na kami ng lunch and we are just waiting for Baba. Hindi pa tapos yung mass nila kasi nagbago yung schedule nila. Instead na after lunch yung mass, sabi, kasi nakita namin si Baba nung on the way na paglabas namin, sabi niya na after nila Sashi, yung recognition nila Sashi, magmamass na sila. So, ayun. Tapos, para at least, mabilis na din, matapos, hindi na kami maghintay ng matagal na Baba. Ayan. So, si Roki, ayan, kumakain na siya kasi hindi na siya makahintay. Pero ako, hintayin ko si Baba, sabay kami dalawa. So, here's my lunch. Kain ako muna kasi wala pa si Baba. Hindi pa sila pinalabas. So, mag-makeup pa kami. So, kain tayo. Pepper steak from McDo. Nandito kami sa canteen and kape muna tayo guys kasi hindi pa ako nakapagkape pero ang init kaya ice coffee. Yeah, it's so hot, grabe. Alas 2 na, ngayon lang kami natapos pero magsa-start pa, wala pa nag-start sila Baba no. Mag-start, so we will go there to watch them kasi gusto niya i-video daw na po siya. Grabe, ang makeup na to, unsa naman, kumusta naman? Yung Roki daw, natunaw na daw yung makeup ko. Powder lang naman nilagay ko. Of course, matutunaw yung powder. Filler. Grabe, uy, unsa naman ni, maradyo, yung singot ko ba, yung singot? Pawis di ay, Tagalog ganay. Kainit. Oh, grabe guys. I'm gonna see you later, okay? I'm not a stranger to the dark. Hide away, they say, we don't want your broken minds. I'm learning to be ashamed of love. I am through, I am who I'm meant to be. This is me.
na may ganito tsaka may fries. Dalawang cooper, isang fries, tapos ganito, tapos drinks din. Hi there! Hey guys! So we are finally home sa wakas. Oh my god, I was so tired. Me and Roki were so tired. Whole day kami na doon sa school nila, Sashi at Baabaa. And kumain muna kami guys kasi we're so hungry already and tired. So, hindi ko pa na-complete na yung description ng video ko, hindi ko pa nagawa. And since wala pang 6:30, 6 o'clock pa lang, hindi pa na-publish yung I'm just going to edit some description sa video ko. And yeah, and also I will be drinking coffee kasi yung coffee doon sa school nila hindi masyadong tumalab. Kulang sa coffee allowance ko. Yan. Oh, grabe. Yung mga dogs is iyak ng iyak. Tsaka yung pusa. Ewan ko, hinahanap ko yung mga sila Molly tsaka si Mia, pero hindi ko alam kung nasaan sila. But oh, we are so tired. Hope luckily today is Friday, and pero bukas alis naman kami pa rin ng umaga. So yan, I'm so tired. I feel weird. Basta yun, kasi hindi kami naka-relax doon sa school kasi nandun lang kami sa sa sasakyan naghintay. So I'm just quickly going to edit some my YouTube video para may description na at saka proper title na siya guys. So hopefully I will see you later. So I just checked my messenger just right now kasi hindi ako nakapag-Facebook on Messenger kanina. So eto yung news ng cousin ko guys. Tiding! Dumating na daw yung binili na Juvia's Place na eyeshadow, dalawang eyeshadow and one blush na palette na binigay ng cousin ko. Oh my god, I cannot wait for this to arrive. Pero baka hindi ko pa alam kung kailan uuwi yung pinsan ko from States. Baka June or July, I don't know yet. Kasi nag-move yung niya. Supposedly this May, pero sabi niya June or July. Oh, I cannot wait to see this one. Oh my god, I'm so excited. Yay! Nawala yung antok ko. So guys, I decided na mag-good night na ako kasi I'm so tired already. And yun nga, baka hindi na naman ako makapag-good night. So, andyan si Baba sa likod. And I wanted to feed the dogs. So, before I feed the dog, I'm gonna say goodnight na guys. Pasensya na. But, I don't know if may saysay tong vlog na to. Pero, hopefully, manood pa rin kayo guys. So, yeah, make sure to like this video if you enjoyed it. And also, subscribe to my channel. Guys, if you are not yet subscribed, and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos ko. So, yeah, I hope you have a wonderful day and a great day as always. And always remember to be nice, be kind, and keep that smile. And I will see you on my next video. Good night.